Oh, may dayad nga adlaw sa aton nga tanan. Andito naman tayo sa talyer ni Ninong kong may-ari nito. Hindi totoo yan. Kaya gusto natin mag-experience kung paano mag-weld ng sidecar. Kaya sundan natin. Tara, let's do this. Hello mga idol. Ano siya bang project ko? Ayan, andito tayo ngayon sa talyer. Kaya subukan natin kung kaya natin mag-weld ng nakauna na boss. Dalawa. No! God, please, no! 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 Vlogger mo? Vlogger mo tapusan na na. Why pero eh? Nanaraan. ha? Hoy! Hello mga idol! Medyo marunong na tayo ngayon ah. Okay, sabi mo. Kiran mo ito, Neng? Mga idol, dito, subukan natin kung kaya natin. Magwe-weld tayo ng project nila. Subukan natin kung kaya natin ito. Gago!
ha. Ball single mo? Dahil lang maka. Pwede ba ilayo mo sa akin to? Ayoko makita ito. Maita ulo ko. Hello mga idol. Okay. Medyo perfect talaga. Dali na, tapos na gawa. Pag matapos to, abangan nyo ang next video natin ha. Ayan. Medyo sanay na ang mata eh. Medyo di naluluha. May gamot para tayo para dyan. Bye! Wow naman! Wow! Wow!